Oh, sige yan. On court number 4, level F match between Flowers David and Patrick Santos. Flowers David and Patrick Santos versus Charles Dragos and Jen Pecajas. Hindi ka maglalaro kaya? Ah, good luck.
On court number 4, level F match between Flowers Gavin and Patrick Santos versus Charles De La Cruz and JM Pecajes. Court number 4. Nandiyan ka pala, kayo napakitay na ha.
touch. Tulong lang. Paano kung kabla? Ito rin sa kabila rin sa traffic. Either adwa. Palikod. Even if signal ka kaya. Makaharap din ng pangalan. Hindi ko na okay na natin ko ba. Harap-harap na ka-brother. Ina ATJ. Meron sila ba kanila? Pero kaya kabila, basta lang kabila. Sino organizer? Wala. Kwenta lang yun. Time ninyo? Okay. Oo. Okay lang. Lapin ka rin yun. Wag. Jess.
malakas. Hindi ko marinig. Go John, Yari! Kaya maganda walang power. Technical center natin. Nice one, John! Nakalabatan na kaya sa puro bakal. Bakal yan. Woo! Nice one, Renzi! Mautos ang lakas. Dapat pag ganyan. Tingnan mo yung kabrakat mo kung ano kayo na. Mamaya, tanong ko sa ako pag alam mag-click ako. So, tingnan mo na lang. Tingnan mo na ako. Wala kasi design na ganito eh. Kailangan mag-saan. Oo, kasi baka mag-lag na mag-drop eh. Ewan ka nila ako.
pwede sa game lang. Baka ka. Kapag wala. Bantay natin mamaya. Wala ka tayo.